Good morning. Napakabihira na lamang ngayon sa panahon kung saan uso ang gadgets like smartphone, PC at consoles ang makikita ng arcade sa lansangan. Kadalasan nakikita na lamang natin ito sa mga arcade shops sa mga mall. And I grew up na mahilig talaga maglaro ng arcade. At naaalala ko pa noon, I always ask my parents, tito, tita, lola at lolo para humingi ng mga barya para ipanghulog at maglaro sa arcades. Alam ko maraming makaka-relate sa akin dito sa videong ito since I was born in the 90s. At ipapakita ko yung mga games na talaga naman na na-enjoy ko noong aking kabataan. Huwag na nating patagalin at ito na nga ang mga arcade games na talaga namang na-enjoy ko ng sobra-sobra noon. At probably kayo din. Una na nga dito ang Gal's Panic. Isa ito sa mga larong kinaadikan ko noong bata pa ako. Ang objective nito ay makulong ang mga lumulutang na bagay sa parte ng black screen at kailangan iwasan ang blue silhouette para ma-achieve yung 100%. So kailangan mo i-timing and iwasan yung mga objects at missiles para hindi ka mamatay while moving your cursor. Pangalawa ay ang Snow Brothers. Isa ito sa mga video games na hindi ko talaga malilimutan. Ito ay multiplayer kung saan pwede kayo maglaro ng mga friends mo and ang objective ay maklear yung mga kalaban bawat stage. Also, merong great clean sweep kung saan mauubos mo yung kalaban with just one shot ng snowball which will give you more points. Ang pangatlo ay Midnight Wanderers. Isa sa mga magical na arcade games ever and talaga naman isa sa mga paborito kong platform adventure game noon. Kakalabanin mo yung mga enemies along the way and sa huli ng bawat stages ay mayroong mga boss fight. Ito talaga yung sikat sa mga bata noon, yung tipong maraming nakapila sa arcade at minsan nag-aaway-away pa kung sino ang susunod na maglalaro. Pang-apat ay Tekken 2. Ito na nga siguro ang isa sa mga pinakasikat na arcade fighting game noong 90s to 2000s. Bawat sulok ng kanto ng barangay, mayroon kang makikitang arcade machine nito. Ito rin yung laro na talagang merong magagaling mag-combo at umiiyak ang kalaban pag hindi na nanalo. Syempre, lagi kong ginagamit si Michelle Chang na halos memorize ko pa din ang combo. Panglima ay Cadillacs and Dinosaurs. I'm sure alam nyo tong lahat. Sino ba naman ang hindi pa nakakapaglaro ng beat-up game arcade games noon at hindi alam ang larong ito? Naalala ko pa noon, ito lagi ang paborito kong laruin kasama yung mga kaibigan ko noong bata pa ako. Nauubos yung barya ko para makontinue yung game pag namamatay ako. And syempre since I'm around 6 to 8 years old noon, hindi pa ako masyado magaling maglaro. May 4 playable na pwede kang piliin at paglalakbay ka every stages sa Jurassic World na puno ng mga kalaban. Pang-anim ay Marvel Super Heroes vs Street Fighter. Marami klase ng Marvel vs Capcom pero ito talaga yung arcade game na pangmasa noon.
Halos di ko na mabilang ang daming nambarya na nagastos ko dito. Naalala ko pa noon may mga sikreto sa select screen para mapili yung dark or other version ng heroes. Number 1 hero na nakikita kong gamit ng mga bata ay si Wolverine kasi madali i-combo at mabilis itong gumalaw. Ang paborito ko naman ay si Shumagorat kasi ang cute-cute niya. Pang-pito ay Metal Slug 2. Maraming version nito and kabisado ko pa rin yung mga playable na character na sila Theo, Eri, Tarma at Marco. Ito talaga yung trademark ng arcades noon, halos lahat ng bata gustong-gustong laruin ito after ng klase sa kanilang eskwelahan. Napakaganda ng gameplay and yung shooting part kung saan merong iba-ibang klase ng barel na makukuha during the game and pwede kang sumakay sa camel, tank at iba pa. At papakawalan mo yung mga matatandang may balbas for items and bonuses. Pangwalo ay Sengoku Blade or also known as Tengai. Di ko sure kung marami ang nakakaalam nito pero ito lang talaga ang nagustuhan kong shooter game. Hindi kasi ako mahilig sa mga eroplano na shooter game noon. May mga character na pwede kang pagpilian pero puro babae lang talaga yung pinipili ko. Tapos aasarin ka ng mga bata na bakla kasi babae lagi ang pinipili ko. Charot! Naalala ko pa. Sobrang ganda ay nakaka-addict laruin at hindi nakakasawa. Pang-siyam ay House of the Dead 2. Ito yung paborito ko sa mga mall dati at hanggang ngayon meron pa rin ako nakikita nito. Yung may baril na controller, sobrang sayang laruin nito pag may kasama ka. Hili ko talaga yung mga zombies and napakaganda ng gameplay niya. Kailangan mo lang barilin at magkasalambala para mapatay yung mga zombies which is very simple kung magaling ka magbaril. Pang-sampo ay syempre Super Mario World. Walang batang 90s ang hindi nakakaalam nito kasi mga bata ngayon puro Cocomelon at TikTok na. Ito yung paborito kong version ng Super Mario sa arcade ng lola ko noon. May pa-arcade kami na dalawa pero ako lang ata madalas na naglalaro noon. Ito yung version na nakasakay ka kay Yoshi. Ang cute lang tapos syempre every stage may mga obstacles na dapat lagpasan. Ito pa ang mga arcade games na talagang tatak sa mga batang 90s noon.
Nakakamiss talaga yung mga arcade games noon and medyo nakakalungkot na hindi na talaga ito ganun kasikat since natabunan na ito ng mga gadgets na mayroon na mas magandang graphics ngayon. Kung nagustuhan mo ang aking video, click like and subscribe para ma-update ka sa mga future uploads ko sa aking channel. See ya next time! Bye!